So ayan mga studio, meron nakita nagbebenta ng mga crispy pork legs. Parang crispy pata to sa atin ah. Saka yung sauce nila, manghang. Taulay. 395. Ayan, 395 para isang hole. One hole. Meron yung parang fishbowl. Parang fishbowl na sobrang anghang ng sauce. Ito. อันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนใครซื้อเฉาก๊วยโบราณของเราก็เริ่มต้นที่นะคะกระปุกละ40 บาทนะคะ3 กระปุก100ของอร่อยใช่ไหมนะคะแล้วก็กินกระปุก Meron din palang siomay. กระปุกเล็กนะคะกระปุกใหญ่กระปุกเล็ก200 บาทนะใหญ่200 บาทนะคะจัมโบ้เลย 60. ร้านพี่ออนทำสดใหม่แล้วก็สะอาดบอกเลยท่านเน้นเลยทุกขั้นตอนนะคะเพราะว่าเจ้าของมาทำเองด้วยนะคะ60 baht. นะคะมาชิมกันได้เลยนะคะอยู่ทางด้านหน้า B2S นะคะติดกับถนนไทยบ้านดอนหวายเลยชิมได้นะคะท่านไหนอยากลองชิมป้าติดไส้ปลานะคะอันนี้จะชิมได้เลยนะคะอันนี้ทอดกันใหม่ๆสดๆนะคะ ขอบคุณครับ ร้านขนมไทยจากร้านรัตนาพรด้วยนะคะต่อมานะคะมาต่อกันที่ร้านของผมนะคะจากร้านรัตนาพร Ito yung barbecue lang mga studio. Tikman natin. Kung masarap naman. Dito pa sila nagluto sa gilid, no? Ito yung nabili ko doon sa Central Plaza. Dinala ko lang dito sa bahay kasi hindi pala pwedeng kumain doon sa mga restaurant. Bawal daw yung pagkain galing sa labas. Kaya dito na lang tayo kakain mga studio. Tamang-tamang, gutom na rin ako. So hindi natin patatagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Para mga kaunta nyo, dito tayo magsimula sa kuhan. Ilang, saan yung siya ba? Barbecue ba? Tara. Yung barbecue na dito, medyo may anghang na mayroong tamis. Super good naman, masarap naman. Ito yung sticky rice nila. First time ko matitikman to. Ang tabang niya, sticky. Ayos naman. Dito naman tayo sa fishbowl nila. Yan yung fishbowl nila. Tapos mayroong mga sili din. Hindi siya masyadong malambot yung fishbowl nila, pero tamang-tama na po. Masarap din yung sauce. Ang mga tao kasi dito nagsabi na yung mga pagkain sa Thailand is more about sauce. So, yung sauce talaga nagbibigay lasa sa mga pagkain. Lami, guys.
Tikman natin ang kailang siomai ba? Yan. Parang siomai lang din sa atin naman. Ito yung atay, oh. Hindi ko alam paano ito yung luto, eh. Parang fried ata. Fried to. Masarap din. Masarap po yung mga pagkain dito sa Thailand talaga mga studio. Kaya sobrang dami po nagbibenta ng pagkain ba. Kahit gilid-gilid lang, masarap yung pagkain nila. Mula ikaw, biko ay. Biko na matabang, parang ganun po yung sticky rice. Atay, batikulo na siya. Ito pala pickled papaya ba? Crispy pork leg ata to eh. Yan oh, ang laki. Ito po, naghalaga ng 395. In peso nito, nasa 620 pesos. Itong isang ganito. Yung stall din na yun, nagbibenta ng ganito rin lahat. So, pwede mong ipakat, pwedeng hindi. So, tara na. Grabe, parang chicharon ah. Mayroon itong sawsawan, no? Kuha na ba? Sawsawan natin dito. Ang daming pili. Akala ko maanghang. Natakot ako, hindi pala maanghang. Hindi masyadong maanghang po. Para sa akin. Okay naman siya, pero hindi ko maubos to. Ang laki kasi ba. This is good for 3 to 4 packs.
Tikiman na po. Super, masarap naman po yung pagkain na. Medyo matigas nga lang yung batikulon, yung palang tawag dyan. Gizzard. Itong sticker rice na medyo mahirap nguyain. Kasi tubigas na. Sarap. Siyempre, kainan na itong studio. Ito yung tanghalian ko ba. Nag-take out na ako. Doon ko sana bala kainin sa mall ba. Kaso wala palang food court doon na pwede makainan. So, maraming salamat Wang Studio sa panahon sa episode na to. Patuloy pa akong kakain pero tatapusin ko itong video na to.